Hi guys, this is Joy. Welcome back to my channel. Ngayong araw na to magluluto po tayo ng Karne Norte with egg. Itong mga sangkap natin kailangan: egg, Karne Norte, Kamatis, Sibuyas, at saka bawang. Gagamit rin po tayo ng mantika. Let's start. Isahin muna natin ang sibuyas at saka bawang. Next yung kamatis. Next, tagalan natin yung karne. Tagalan natin yung karne natin. Lagay na natin yung egg. Guys, luto na po ang ating Karne Norte with egg. Thank you so much for watching.